What's up mga kamanager? Isa na naman pong kumikitang umaga sa ating lahat. At kahit na ulan po ngayon dito sa aming lugar, dito sa aking pwesto. Ayan, papakita po natin. Ayan po. Ayan. Kahit na ulan po ngayong umagang ito, isa na naman pong makabuluhang topic ang ating pag-uusapan. Yun nga lang po, hindi sa yung pagkakakitaan. Ito po ay dagdag kaalaman. Pero napaka-importante po at napakahalaga ito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. At nire-require ko na kailangan talaga nating malaman o matutunan. Ito po ay yung timbangan. Ayan, tinimbang ka ngunit kulang. Hindi po ito yung pinikula ng ating pag-usapan. Bali, pag-usapan po natin ay kung paano at ano nga ba yung tamang paraan o tamang pagbasa at pagkwenta gamit ang timbangan o analog scale. Dahil napansin po natin na marami talaga sa atin yung hindi marunong magbasa at magkwenta pagdating sa timbangan. At di ko po maikakaila na isa po ako doon dati nung hindi pa ako nagtitinda. Ito kasi napapala ng mga hindi nakikinig kay ma'am pagdating sa subject na math. Ba't ba naman kasi ang hirap? Mga kamanager, wag na natin pong patagalin pa. Mayroon po ako ditong timbangan na ginagamit dito sa aking tindahan na ang capacity po ay 10 kilograms. Ayan po. Disregards na lang po natin yung brand name. Basta importante, pag pinasok mo yung ganitong negosyo na nagre-require ng timbangan, piliin po natin yung madaling mabasa. Ayan, kaya ng sa akin. Kitang-kita, malinaw po. Kita mo yung malilit na guhit at pagdating sa 1/4, ayan, malaking guhit, 1/2, 3/4, 1 kilo. Yan, malaking guhit po agad naka-indicate. Meron po kasing ibang timbangan na halos magkakapareho yung guhit. Halos maliliit. Mahirap tignan. Lalo na kapag bago-baguhan ka pa lang. Ayan. Yun ang pinaka-importante pag bibili tayo ng timbangan. So, anong una po dapat malaman sa timbangan? Una, ang timbangan po ay may nag-iisang kamay. Ayan. Ito pong kulay po lang to. Ayan, gumagalaw na yan. Yan po ang magsasabi kung hanggang saan makakarating ang ating pera. Yan, hirap mag-budget niyan. Palawa, dapat nating malaman na ang 1 kilo, siyempre alam natin ang common yan, ay may katumbas na 1,000 grams. And vice versa, ang 1,000 grams pag kinumbert natin sa into kilo, ay 1 kilo. Pangatlo, dapat din natin malaman ng 1 kilo ay nahati sa 3 bahagi. Common na po yan, yung mathematical term. Ito po yun, 1/4, 1/2, 3/4. Pang-apat, ang mga guhit po dito sa timbangan, ayan, bawat guhit ay, ito po ay nagre-represent ng grams. At para malaman natin kung ilang grams ang katumbas ng bawat guhit, makikita po natin yan. Makikita natin po ang sagot sa timbangan na rin mismo. Ito po yun. Ayun. Kung nakikita nyo po itong letter E, nang ibig sabihin ang bawat guhit sa timbangan ay may katumbas na 50 grams. Sa iba, iba-iba po yan. Sa ibang timbangan, 100, 200, 300, ganun. At sa aking timbangan, mayroong 20 na guhit. Tinames natin into 50 grams, lalabas dyan 1,000 grams. O kaya 1 kilo. Oops, mag-alas 4 na pala mga kamanager. Mag-i-display muna tayo ang ating paninda. Para tayo hindi kumita. tayo mga ka-manager, no? Ngayong alam na natin kung paano magbasa ng timbangan, alamin naman natin kung paano nga ba natin ito gamitin sa pagkwenta o pagtuos ng presyo ng ating binibenta o pinamimili. Sa side ng namimili, malimit na naririnig natin ang sinasabi ng tindera o tindero ang mga salitang 1/4, 1/2 at 3/4. Siyempre, alam na natin yan, basic. Pero mapapaisip ka na lang pag narinig mo ang mga salitang ito. Isang guhit at kalahati, dalawang guhit, 60, 0.60, 0.70, 75, isang kilo at isang guhit, o isang kilo at dalawang guhit. Ito kasi yung mga term na kalimitang nagugulan tayo o nakukonfuse kasi di natin kabisado nga yung timbangan. Ganito yan mga ka-manager para di tayo malito, no? Gaya ng sinabi ko kanina, dapat lagi nating tandaan na alamin natin muna kung ano yung katumbas na gramo bawat guhit ng isang timbangan. Makikita nyo, sinabi ko nila, makikita nyo dito sa baba. Ayan, yung letter E. Sa akin, 50 grams. Ayan. Ito po yun. Ipag-plus lang natin sila. Ng weight, 50 grams plus 50 equals 100 grams. 150 grams, 200 grams, 250 grams o yung 1/4. 300. 350. 400, 450, 500 grams o yung 1/2, 550, 600, 650, 700, 750 grams o yung 3/4, 800, 850, 900, 950 grams and 1,000 grams o 1 kilo. Ano naman po yung naririnig nating kalahating guhit? Isang guhit, dalawang guhit, tatlong guhit, apat na guhit, and so on. Ayun po, yung isang guhit, dalawang guhit, tatlong guhit, yun po yung hundreds, 100 grams. Yung isang guhit, 100 grams. Dalawang guhit, 200 grams. Tatlong guhit, 300 grams. Yung kalahating guhit, ito po yung kalahati ng hundreds. Yung 50 grams, ayan. Yung 150 grams or 250 grams. Ayan po yung sinasabing kalahati. At para makuha po natin yung tamang presyo ng ating pamili, sa side po ng namimili at sa side po ng tindero na baguhan pa lang sa timbangan, gagamitan po natin yan ng calculator para mapadali ang ating buhay. Kasi computation, saludo ko sa mga taong hindi gumagamit ng calculator. Ayan, mga mathematician. Pero alam nyo ba, kahit na mga veterans na yan, nagkakamali pa rin po yan. Kaya mas maigi pa na gamitan natin ng calculator yan. Dahil sa panahon po natin ngayon, bihira lang po yung walang calculator, ay walang cellphone. Ayan. Kaya mas magiging gumamit tayo ng calculator. Dahil pag nagkamali po tayo ng basa sa guhit, kalaking difference po nun. Lalo na kapag mahal yung presyo ng ating binibili. Lugi po yung side ng namimili. Favor sa nagtitinda. Ayan. Kaya gamitan po natin ng calculator. Sa pag-compute po ng ating pinamili o yung ating binibenta para malaman natin presyo, meron pong mga technique dyan. At isa sa mga technique, at isa rin po sa akin ginagamit, at dati ko rin pong hindi alam nung hindi pa ako nagtitinda. Ito po yon. Yung 50 grams, 100 grams, 150 grams, 200 grams, 250 grams, 300 grams, 350 grams, and so on. Pwede po natin yan i-simplify. Easiest way, ito mathematical term, kaya nga nila. Diba? Itong 50 grams, pwede po natin sabihin 0.05. Yung 100 grams, pwede po natin sabihin 0.10. Yung 150 grams, 0.15, 200, 0.20, o 0.2. Yung 25 grams, 0.25. Yung 300, 0.30, or 3. And so on. At para malaman po natin na tama yung pinaglalagay nating point o decimal, i-check po natin. Madali lang yan. Ito po. Yung 50 grams, divide lang natin yan sa 1,000. 1,000 grams. Ayan, 0.05. Eh, yung 200 grams, divide lang po natin yan sa 1,000 again. By itself. 0.220. Ayan, yung 500 grams. Then, divide ulit natin sa 1,000, 0.5 or 0.50. Ay, yung 3/4 o 750 grams. 750 grams divide 1,000, 0.75. Itong technique kong ito, common na po ito sa halos lahat. Kasi ito po yung naririnig natin, yung kadalasan naririnig natin pag tayo bumibili sa tindahan. Pero ito rin po yung hindi halos alam ng lahat gamitin, kung paano gamitin. Sabi ko nga, kudos din sa mga mathematician na hindi gumagamit ng calculator o baka may mga technique na ginagawa. Pero ito yung pinaka-common na. Pero sa akin, ito na yung pinaka-the best pag ginamitan natin ng calculator. Sample po tayo. Halimbawa, yung kamatis, nagkakahalaga ng 55 pesos per kilo. Unahin po natin yung 50 grams. Diba, 50 grams na po yan. Para malaman natin yung presyo, simplify lang po natin yung 50 grams into 0.05 times yung price. Ayan. Ayan po ang presyo, halaga ng ating pinamili. 2.75 centavos. Or, pwede na po nating round off yan ng 3. Kung mabait-bait naman po yung tindera, pwedeng 2, kaya 2 pesos. Okay, so another one. Bawa sa 100 grams, ayan. Yung 100 grams, simplify po natin dito, easiest way na 0.10. Yung price, times natin sa price na 55. Ayan, 5.5 or 6 pesos. Pag niradop natin, 6 pesos na po yan. Ano naman pag lumagpas siya ng 1 kilo? Pag sinabi ng tindera, 1 kilo at 1 guhit. Ayan. Dahil alam na natin yung isang guhit ay 100 grams o 0.10. Alam po yan. Alam, makuha natin yung price. Ganito lang po yan. Hindi pala. 1 kilo, 1 kilo, 0.10. Ayan. Times po natin sa price, 55. Ayan. Bali, pumapatak po na 60 pesos and 5 centavos. O pwedeng round off, 61. Baka sumobra siya ng 1 guhit at kalahati. Ang katumbas na pong grams dyan ay 150 grams ang sobra. Ayan. Ganito lang po yan. Pag kinuha natin yung price, ganito lang siya. Isang kilo. 0.15. Then, times natin sa price. 55. Ayan. 63.25. Or 63. Dahil wala na nga pong centimos na umiiral ngayon sa atin. Sa mga groceries na malaki yan. Ayan. 63. Ayan mga ka-manager. Sana may natutunan kayo sa ating topic. At sana nagustuhan nyo ang ating video. Kung nagustuhan nyo, palike naman. And subscribe na rin kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel. Salamat!